low sound check. Hey, 1, 2, this is V8 sound card and BM800 condenser mic sound test. Hey, 1, 2. Palakpakan na may kasamang sigawan. Yeah, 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 yeah. This is V8 sound card and BM800 condenser mic sound test. Hey, 1, 2. So ito yung May Voice. This is V8 sound card and BM800 condenser mic sound test. Hey, 1, 2. Yan. So ito yung patlo. Ito yung chipmunk na sinasabi ko sa kanya. Ito yung pinaka-paborito ko. V8 sound card and BM800 condenser mic sound test. Hey, 1, 2. Good afternoon. Welcome sa channel ko sa Aerosmith TV. Today, magre-review tayo ng dalawang malupit na item. Itong V8 sound card and BM800 condenser mic set. Ito si V8. Ipakita ko lang ng close-up. Ayan. Mamaya i-discuss ko bawat knobs and bawat buttons dito. Yung mga red buttons, ito yung mga vocal effects. And yung mga black, ito yung mga sound effects. Ayan. Ito yung front panel niya. Yung live 1, live 2, accompany instrument, charging, earphone, headset, condenser mic in, and dynamic mic in. So V8, may kasama na siyang cables. Ito, mga TRRS to micro USB na cable. Dalawa. And meron din siyang kasamang USB cable. Ayan. So ito. So, ito pa yung isang TRS cable. So, ito yung pang-connection niya pag magre-record ka or pag magpapatugtog ka ng music. Baka nagtataka kayo na magkaiba yung kulay nitong dalawa. Actually, dalawa yung V8 ko. So, nasa bahay namin sa Rizal. Itong isa naman nandito sa boarding house namin sa Makati. So, pinagpalit ko lang yung cables nung dalawa para maging color-coded siya. And, yun, para hindi ako malito kung kaninong connection yung para kanino. Usually, ginagamit ko tong white pang live or yung sa record out ni B8. And ito namang pula, ginagamit ko siya sa background music. Ito naman si BM800. So, ito yung condenser mic. Ito yung cable niya. XLR to 3.5mm male jack. And may kasama na rin siyang foam cap, ang filter ng hangin. And pop shield, meron na din. Ayan. Bali set na si BM800 condenser mic pag binili mo. Ayan. So ito yung arm holder niya. And ito yung clamp niya. So, ito yung ilalagay mo sa table and dito mo ilalagay yung arm holder. So, ito yung magkakasama. Pop shield, clamp, arm holder, itong condenser mic, and itong XLR. And pag bumili ka naman ng V8, ito na yung magkakasama. Yung V8, itong USB cable, itong TRRS to micro USB na 2 pieces. So, bali nabili ko yung dalawa, itong dalawang item na separate sa Shopee for around parang 900 each lang yung dalawa. So, kasama na yung shipping fee doon. So, around 2K or less than 2K dito sa dalawang items na to. So, napakasulit and discuss muna pala yung yung mga knobs or yung mga features ng V8 bago natin i-setup to. Ito yung top view ni V8 sound card. So, ito yung mic para sa gain ng mic or sa volume ng mic. Ito yung sa echo para sa reverb or sa echo. Ayan. So, yun. Basic lang din naman yung controls niya. Treble, bass. So yung record volume, ito yung magbibigay ng volume dun sa media na pang-record natin gaya ng cellphone or laptop. So kung kunyari nakatodo ka man sa lahat and naka-0 naman tong record mo, hindi siya mare-record dun sa pang-record mo na cellphone. Yan. I usually nilalagay ko lang to sa maximum. Then music. Pag magpapatugtog tayo ng music dito sa V8, ito yung magiging volume niya. And monitor. So itong monitor na, ito yung volume na maririnig natin sa headset natin. For example, mananakatodo itong music, itong record, or kung lahat yan. And naka-zero naman itong monitor. Wala rin tayong maririnig na volume. Ito naman yung mga input sa front panel ni V8. So in Live 1, Live 2, accompany instrument, charging, earphone, headset, condenser mic, and dynamic mic. Yung record out natin papuntang cellphone, ito yon yung Live 2 at Live 1 and Live 2. So kung magre-record tayo, pwede tayong mag-record sa dalawang cellphone using tong Live 1 and Live 2. Kakabit lang natin tong micro USB papunta doon. Yan. Then ito, itong 3.5 male jack, ito yung papunta sa headset in cellphone or ni laptop. Yan. So yan, pwede tayong mag-record sa dalawang output na to. Yung accompanying instrument naman, ito naman yung pang background music natin kung magpapatugtog tayo galing sa cellphone or sa laptop or sa output ng mixer if meron kayo. So ayan, ikakabit lang din natin itong micro USB dun sa accompanying instrument, and eto yung ikakabit natin dun sa cellphone na magiging music player natin. And eto yung charging kung lowbat na si V8. So kung lowbat na siya, i-charge nyo na siya. And pwede din itong gamitin sa USB port ng laptop. So, ang alam ko, gumagana rin si V8. Pag kinabit mo itong micro USB na to, then ito, papunta sa laptop. Then parang may option ka lang na i-click doon na yung audio source mo sa laptop is manggagaling dito sa V8. And next, yung earphone. So, kunyari, meron tayong headset, earphone or headset. Alin man sa dalawa, yun, gumagana naman siya. Usually sa headset ako naglalagay ng headset ko. Ayan. So ito yung headset ko. Yung earphone ko pala. JBL P47 Bluetooth headset. Pero pwede rin siyang i-wired. And kung may sound system kayo sa bahay, ito, pwede nyong i-out tong V8 papunta dun sa line-in ng amplifier nyo. Para kung magpapatugtog kayo mula sa V8, maririnig din siya dun sa sound system. And yung condenser mic in, ito siya. And meron din siyang dynamic mic input na 1/4 inch. Yung dynamic mic, ito yung usual mic na ginagamit sa mga video, okay? I-set up ko lang tong V8 at saka tong BM800. Few moments later. So yun, na-setup na natin itong V8 sound card and itong BM800 condenser mic. I-review na natin siya. I-discuss ko muna pala yung connections natin. So itong cable na to, ito yung cable ni BM800. So kung nasa V8. Then yung next cable, ito. So ito siya. Cable siya ni JBL P47 headset. Then itong cable na to, ito yung USB port ni V8. So naka-charge kasi yung V8 ko ngayon, inabot siya ng lowbat eh. Then itong white, so ito yung sa pang-background music natin mamaya. So yung pula, ito yung Live 1. So ito yung record out natin papunta sa cellphone na nagre-record ng video ngayon. Yung mga setting ko muna sa mga knobs. So bali sa review ko pala, ang gagamitin kong terminology ay yung hand of the clock. Pag sinabi kong 9 AM, so yung knob nakatapat sa 9 AM nung orasan. So parang ganun, 12 o'clock, 1 PM, something like that. Okay, so yung mic volume, nakatapat siya sa 10 o'clock. So actually, gitna siya nung 10 and 11 a.m. And yung echo ko naman, nakatapat siya sa, ganun din, nasa 10 a.m. din. Lampas lang na konti. Sa treble, nakatapat ako sa 10 a.m. Sa bass, nakatapat ako sa 3 p.m. Nasa 3 p.m. siya. Then yung record, lagi lang siyang todo. And yung music or yung pang background music, usually as desired lang siya. Depende sa volume nung player mo. Minsan nakatodo ako sa player, then dito ko na lang siya minimix sa music volume ni V8. Then yung monitor, so yung monitor, ito nga yung naririnig natin dito sa headset. So as desired lang din, minsan gusto ko nasa 12 o'clock, nasa 3 p.m. and minsan todo. And gumagamit pala ako ng JBL P47 na Bluetooth headset. Pero pwede mo rin siyang i-wired using yung 3.5 PRS na male-to-male. So yun, sa knobs, tapos na tayo. So yung mga red buttons, ito yung mga vocal effects ni V8. So meron siyang 6 vocal effects. Una, yung electro. Pangalawa, pitch. Pangatlo is magic, shockwave. Pang-apat, MC, yung pang-lima, and Dutch, yung pang-anim. Mula natin sa electro. So sa electro, yung boses mo para siyang na-auto-tune or meron siyang pitch correct. Yung gaya sa XB na ya, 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 ya. Ito, parinig ko na lang sa inyo. Yan, so ito na yun. So parang may coloration na yung voice ko. So gawin natin yun sa XB. XB! Ya! Ya, ya, ya! Yeah, this is V8 sound card and BM800 condenser mic sound test 8, 1, 2, yeah. Ayan, so pag i-off mo lang siya, long press lang doon. Yung next effect naman ay pitch bend, so meron siyang tatlong effect. Number 1 is female voice, number 2 male voice, and yung pangatlo is chipmunk. So, parinig ko na lang. Ito yung female voice. This is V8 sound card and BM800 condenser mic. Sound test. Hey, 1, 2. Hey, do you like me? Yeah. So, ito yung next effect, yung male voice. Hey. So, ito yung may voice. Kita nyo naman, lumaki yung boses ko. Naging maskulado ako kahit hindi naman. Yes, this is V8 sound card and BM800 condenser mic. Sound test, hey, 1, 2. Check, check, check. This is male voice. So, ito na yung pangatlo, yung chipmunk. Yan. So, ito yung pangatlo. Ito yung chipmunk na sinasabi ko sa kanya. Ito yung pinaka-paborito ko. Diba? Ang lipis ng boses ko, parang si Alvin the Chipmunk. V8 sound card and BM800 condenser mic. Sound test. Hey, 1, 2. Check, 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 check. Number 1! Yung next effect ay magic. Ito yung boses kapag in-interview ka sa mga patayan, then ayaw mong ipakita yung mukha mo. So parang yung boses mo parang galing sa ilalim ng lupa. So para siyang Devil's voice. So ito siya, magic. Hello, sound check. Hey, 1, 2, this is V8 sound card and BM800 condenser mic sound test. Hey, 1, 2. So kunyari, ini-interview ko na naging witness ako sa isang patayan. Ayun nga po, nakita ko po yung patayan kung paano pinagaya yung biktima. So bali, natalo po kasi sila noon. Ayun, so parang pinagtatalunan nila sa pera eh. So parang may utang yung biktima dun sa suspect. Ayun nga, so parang pinipilit ang suspect na yung biktima na magbayad na. Eh sabi ng biktima parang since pandemic na, wala siyang pambayad ng utang pa kasi doble gastos yung mga bilihin ngayon. Kasi nga lockdown, diba? So wala tayong mga trabaho. Ayun, parang hanggang sa nagkainitan talaga sila. Ayun. Ang ginawa ng suspect, tinaga niya sa laik yung biktima. Ayun, patay. Ayun, so ayun yung magic. Magic talaga. Yung next effect ay shockwave. So sa shockwave, parang nagkakaroon ng minimal compression yung boses natin. So parang mas nagiging ideal siya for singing. So ito siya. Parang napaka-minimal lang nung difference nila versus dun sa naka-off siya. I-off natin. Hey, sound. Check, check. Hey, 1, 2. I-on ko. So naka-on na siya. So napaka-minimal lang nung parang nai-add niya dun sa boses. Though may naririnig akong konti. Konting-konting compression talaga. Sample ako ng isang kanta. Isang phrase lang baka ma-ano pa tayo, ma-copyright. I'll love you only in my mind, but I know that there will come a time you feel this feeling I have inside. So yun, hindi ako singer, sorry. Next is MC. Sa MC parang nagiging AM, FM yung tunog, yung parang sa radyo. Excuse me po. Hindi namin kayo tatantanan. This is V8 sound card and BM800 condenser mic sound test. Hey, 1, 2, check, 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 check. Ayan, so yung last effect ay yung dodge. Isasabay ko na lang siya dun sa backing track pag ipapakita ko na yung kung paano kayo magpapatugtog ng music using V8. So ang nangyayari kasi sa dodge, pag naka-on yung dodge and nagpapatugtog ka ng background music and pag nagsalita ka, automatic na hihina yung background music mo. So para siyang yung pang DJ. Ayun. Mamaya ko siya ipapakita sa inyo pag yung sa backing track na. Tapos na tayo dun sa red buttons or dun sa mga vocal effects. Dun naman tayo sa mga black buttons or yung mga sound effects. Yung una is cheer. Ayan. So palakpakan na may kasamang sigawan. Ayan. Next. Uwak. Next. So, palakpakan. Next is gunshot. Ayan, gunshot. Hindi ko type yun. So, next, despise. Mamata. So next. Ayan, so yun yung mga sound effects ni V8. Doon na tayo sa accompanying instrument or background music. So magpapatugtog tayo ng music using tong isang cellphone ko. So eto siya. So pwede mo siyang i-mix dito sa music volume. Ayan. Yan, so yan siya. Ayan, so ipakita ko na pala yung sa Dodge. So yung sa Dodge nga, pag naka-on siya, then nagpapatugtog ng background music, automatic na hihina yung music pag nagsalita ka. Yan, so ito, So, dodge on, dodge on. Ayan. So, humina yung background music pag nagsalita ako. So, ideal to pang DJ. Ayun pala, so kung bago pa kayo sa channel ko and hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo. Parang awa nyo na. May mga iba pang setup na pwede din kay V8, gaya ng sa laptop. So kung gusto mong mag-record gamit yung laptop mo, pwede mong gamitin yung Live 1 or yung Live 2. Papunta dun sa headset in on laptop. Or pwede din tong yung USB port, yung charging ni V8 papunta sa USB port ng laptop. So hindi ko pa lang din nasusubukan yun kasi wala pa rin akong laptop. Siguro sa next time, magawa ako ng mas in-depth demo ni V8 or yung mas complex and advanced na setup ni V8 siguro. Then, pwede din yung mixer to V8 sound card. Pag gano'n naman yung setup, ang connection is mixer out papunta sa accompanying instrument in ni V8. So, pag gano'n, kailangan natin ng RCA to 3.5mm female jack. So, ganito yung itsura niya. Yan, ganyan yung itsura niya. Or baliktad, kung gusto niya naman is V8 papunta sa mixer, ang setup naman pag ganun is yung earphone out ni V8 papunta sa line in ni mixer. And pag ganun naman yung setup, ganun pa rin, RCA pa rin yung kailangan to 3.5. Pero this time, male jack naman na ganito yung itsura. Yan, ganyan yung RCA to 3.5 male jack. Ang hidden feature na sinasabi kong meron si V8 sound card ay Bluetooth enabled na rin siya, even though walang Bluetooth icon sa brands and labels niya. So yun, there are two versions ng V8 sound card sa market. Number one, yung version na walang Bluetooth icon, gaya itong V8 na gamit ko, na we all know before na wala siyang Bluetooth capability, pero meron pala. And then yung another version ng V8 na may Bluetooth icon sa labels niya. Kaya today, ipapakita ko sa inyo na Bluetooth-enabled na si V8 kahit na walang Bluetooth icon sa labels niya. And sa pamamagitan ng Bluetooth, pwede tayong mag-play ng backing track or background music, which is a good thing and a very nice feature kasi, ayun nga, pwede tayong mag-play ng music wirelessly, less cables, less hassle, less entangle or iwas buhol sa cables. Buksan lang natin yung Bluetooth and make sure na naka-on din yung visibility. Then, antayin lang natin na mag-pair si Bluetooth and si V8. So, connected na sila. Punta na tayo sa music player. Magpatugtog tayo ng no copyright rock music. So, ganyan yung method if magpapatugtog tayo ng background music from cellphone to V8 via Bluetooth. And kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa channel ko, ngayon, please parang awa nyo na, mag-subscribe na kayo. Siguro next time na lang yung setup na naka-electric guitar ako, pedal board, and guitar amp, tapos na sa V8. So ngayon kasi, wala pa akong means para magawa siya. Kasi yung mga gamit ko is nasa amin sa Rizal, and nandito naman ako sa Manila and hindi ko rin alam kung kailan pa ako makaka-uwi sa amin sa Rizal. So maybe next time na lang yun. So yun, so thank you for watching this review of the V8 sound card and BM800 condenser mic. Yun, so abangan niyo yung mga next videos ko pa and yung in-depth demo later natin gagawin. Salamat sa mga nanood.